Napahandusay na lang sa lupa ang babaeng ito sa barangay Lawak, Alcala, Pangasinan matapos tamaan ng kidlat pasado alas 4 ng hapon noong Lunes, June 15. Ang biktima, isang 27 anyos sa babae at residente ng naturang barangay. Naabutan daw ang biktima at kanyang anak ng malakas sa buhos ng ulan dala ng localized thunderstorm. May nag-report po sa amin dito sa police station sa pong insidente ng nakiglatan na tao. So regarding doon sa nakawitness, yung mag-ina, bali may kasamang anak ito na minor de edad. Yung nanay, nasa open area doon sa lugar, nakiglatan. Hindi na nakaligtas ang babae habang maswerteng nakaligtas ang kanyang anak. Paalala naman ng Alcala Police sa publiko. Paalala lang po sa mga residente, lalo na po dito sa Alcala, pag malakas yung ulan, umiwas po tayo doon sa open area, po talaga ng kidlat. Lalo na po itong tag-ulan. Ayon sa Pag-asa, patuloy na mararamdaman sa malaking bahagi ng Northern Luzon ang pag-uulan na may kasamang kulog at kidlat tuwing hapon dulot ng localized thunderstorm. Jose Robert Inventor, RNG News.